No. Magandang umaga. Nandun si security. Kamusta? Yung security nandun. Hinatid sila ng security. Ay, ipaalis mo muna yung ka. Ay, mabigat yun. Ha? Kaya magbababa. Hindi inalis yung lata. Hindi pa po. Pero aalisin niya, di ba? Hindi na ako siguro, sir. Hindi na? Hindi din inaalis ka. Ha? Ha? Ah! Sel! Ano ka Diyan tayo kakain ng okra at binignit. Ah! Yan sila, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen, pag nagchismisan tayo, dyan tayo upo. Giling mo lang mo, sir. Ha? Sir, Ah. sir ito yung gilig jay trakay. Ah. Wala nga niya ay. Pero yan, nasira kasi yan kahapon. Eh. Ninaaran din ng truck. Oo. Awoy, Alanganin. Oo, alanganin. Kanal ito. Kanal. Nasaan yung ano nila? Yung fence? Yan. Hindi yan. Yan ba? Ah, yun mo po. Ah. Ito yung kawayan. Gandang yan. Ha? Ako naman problema. Nood daw si Sel paano ibaba. Yung bunetra, kita niya baba. Talagyan ko na ng bato pala yung mga tanim. Thank you Lord. Sali-sali, kuwesan. Sali-sali. Sali-sali lang. Ha? Sali-sali. Ganda ka, no? Hmm. See, maganda kung may sunog-sunog. Hindi mamali yan. Kaysa wala, di ba? Hmm. Hindi sir ko, yung ganit sa idalig ko lang pa dito na eh. Tara, tara! Masira yun. Doon, tulak niyo doon sa ano ko. Hindi pa naman yan eh. Tsura lang. Wow! Kakatakot. 1, 2, 3! Sige! 1, 2, 3! Wala lang, hindi na Oo, una! 1, 2, 3! Hop!
Nagmano yung pan. Please help them, Lord. Mo ko sa paano ng patak na rin eh. Ah. Ah, go. Oh, kaya sa batang pila ya. One. Hop. Ah. Help them, dear Lord. Keep them from injury. Help them be safe. Keep them safe. Oh. Oh, okay. In Jesus' name, amen. One, two. Oh, ulit mo na. Oh, yung isa. One. Tipa. Oh, one, two, three. Oh, yan. Oh, Batang din, oh. Yan pisali. Si Sarap, buhatin natin. Harap. Buhat, dito tayo sa harap. May tutulak dyan, buhat namin, oh. One, two. Okay, kulang. Lima. angels hold it, Lord. Have the angels hold them, dear Lord. Thank you, Jesus. Amen. Unahin namin to. Sabay. Sabay na. Dalawa. One. Oh, thank you, Lord. That's it. The hard part is done, huh? No. One, two, three. Yeah. Dito lang. Ulang. Kenny go. Kenny. One, two, three. Yan. Ulang naman, hindi langit. Sel, tabang. Sige. One, two, three. Kusgan tayo. Ulang naman, nakabaon dito. Tulungan kita dyan. Malapit na dito eh. One, two, three. One, two, three. Hindi man Basil. One. One, two, three. Tula. One, two, three. One, two, three. Oh, thank you, Lord. Please help them. Dyan. Lagyan natin dyan. Atras. One, two, three. Sagad ha? Di ba? Sabi mo, atras na. Diretso. One, two, three. Pakialis niya. Sa gitna. Hindi siya sagad doon sa gilid. Sa gitna siya. Sel, tabang, Sel. Kusgan man ka. Kaya sa probinsya yung maliliit na bahay noon, di ba? Oh, bayanihan. Sabi ko nga kaya na, Aya, tingnan niya, panoorin niya. Oh, Pinanood lang sandali. Yan natin. Sa gitna. Ang laki pala, no? One, two, three. One, two, three. Again. Silip. Gitna rin balik tata. Diyan, atas konti. Pagkano ha? One, two, three. Basic naman. Basic napatan. Alright. Yan po. Nagtulak. Yay. Pati iyo. Balik na labat. Sige, patat. Atas hindi dan. Basic naman. Ayaw lamat na. Ga, tingnan mo dito. Dito ka tumingin para
Kita mo kung saan mo gusto. Bato. Yung dun eh. Lagyan nila ng sementong paa. Parang kupal. Lala. Kira. Yung bloke ng semento, guys. Lagyan nila. Hindi na kaya lagyan ng Ha? kailangan pa rin lagyan ng bato, no? Okay lang, oo. Tataas siya. Oo. Ha? Oo. Hindi naman mataas na mataas eh. Okay din yan nga. Sentro lang ha, pakisentro. Gitna, gitna. Sabay-sabay. Pakigitna lang ha. Gitna. Ikot natin. Sabay na yung Bila. Di pa. Ilan lalabay isa? Isa lang. Isa. Salam. Pakigitna. Tulok na yan. Magangganan to. Anta. Hindi nang taraktulatan natin. Inyagantan, sir. Oh, nasaan ang cake? Pabasaan na, basaan. May mga ano na. Para sa kuryente. Asan ang ano? Sir, pero kung ito, bahay mo rin. Pero ito, binili namin. Maganda naman dito. Oo. Kaya pala may pera. Ano, ilalabas natin po, ano? Nahihiya si Aya. Ayan na guys, may kuryente na yan. Lagyan na. I mean, wala pang linya, pero meron ng, ano tawag dyan ga? Meron ng Abang.
Abang. Ayun. Abang. Abang. Meron pa, ano yung tawag doon sa gilid? Oh? Ano Circuit breaker. yun? Circuit breaker. At saka mga switches. Ayun, Plug. outlet. Outlet. Ayun, pa sa kabila. Outlet. Outlet. Ito ngayon ang switch. On and off. Oh. Pwede ka pala dito magluto-luto din eh. Pressure cooker lang, ano? No? Kasi merong ano. Thank you, Lord. Palalagyan mo ngayon to ng kuryente. Salamat. Salamat, Thank you so Lord. much, Thank you, Lord. Ito, magagawa sila ng bakod. Kuha ka ng ano ga, mainom. Wala doon sa kabila. Ang alin? Ha? Ito, doon. Ang ganda na ng paggagawa nila eh. Okay lang. Ayan ang ating loam soil guys, at saka mga ipa, Ang ganda guys. at saka mga taniman. Friends, ang ganda. Thank you, Lord. Salamat Amen. po, Panginoon. Ayan siya guys, oh, may lamesa ng kasama. Ako, sarap matulog dito guys. Masarap matulog dito. Masarap matulog. Tulog ka na naman? Oo, lilinisin ko yan. Ayun, madala ko unan. Agoy, oh. Tingnan mo, oh, presko. Silangga talaga, puro tulog lang iniisip. Hindi mo inisip kung paano ako magtatrabaho dito. Ah, Inisip mo kung paano ka matutulog. hindi. Pang-relax natin to, ga. Ganon? Oo. Oo, kumukuha ka. Pagbabaunan ng poste, friends. Ayan. Madali lang dahil kasi hindi naman nakabaon yan eh. Kaya nga po. Pabalik mo lang para mapanis. Kanino kung bibigyan bayad? Kanino? O, Nanila mo? ha? Nanila. Sa kanila? Nanila. Nila? No, asok ko lang ibakon para ng pizza. Sige. Lago lang ng mag-masang. Hindi may Yeah, go. Yan na, kulang kita ko. Lapo. Yan na pa. Lapa. Kulang na libutan.
timba. Sige. Mano-mano lang. Paano mo na siya? O, lalagyan na. Yun. Mabawan naman yan. Buwangin yan. Okay. Ako na, palangit. Ayan guys, so God bless, happy Kubo. Thank you, Miss Malabon and family. At saka, oh, may pizza. Ay, may pansit pa. Nasaan ang pansit? Ito pa pala pansit, guys, oh. Di ba nagpadala siya ng isang araw lang? Pero ito, gusto niya padala para daw dun sa mga nagtatrabaho. Ayun. At para ma-celebrate ang Kubo. Kaya ate itong guys, i-serve sa kanila. At saka ito pa pala, guys, oh. Oo, ito na. Ito guys, chicken yan at saka siguro yung clam chowder yan yung isa. Ayan na guys, pameriendahin natin sila. Salamat sa nagbigay. Alam na this. Naririndi na sila sa kakarinig ng Miss Malabon pero kailangan nating pasalamatan. Kasi binigay niya ito para sa mga magtatrabaho. Nagtanong siya kung tuloy na ba today ang nagtanong siya kahapon at saka nung isang araw. Kasi gusto niyang pameriendahin ang mga magtatrabaho at to welcome the Bahay Kubo. So maraming salamat. Ito guys ang cake, oh. Nakapadala na rin siya dati nito noon. Ang sarap nito. Ibang klaseng texture sa loob. Tapos may mangga. Kaiba siyang mango cake. Kaiba. Kasi may iba-ibang texture sa loob. Hindi ko ma-explain. Anyway, bibigyan din natin ang neighbor natin at saka may natira pang pizza, ibigay ko rin sa kanila. Ito. Oh, may natira pa. Bigay ko sa kanila din. So guys, i-share din natin ang cake para meron silang dessert. Okay, manalangin tayo. Mahal na Panginoon, maraming pong salamat sa ipinagkaloob nyo sa amin sa araw na ito, ang pagkain para sa aming kalakasan. At maraming salamat din po, Panginoon, sa ibinigay nyong pagkakataon sa pangarap namin na magkaroon itong munting kubo na maaring pagpuntahan ng aking mga kaibigan, kamag-anak, viewers, at saka subscribers, supporters. Welcome ang mga darating galing sa ibang bansa na darating dito at bibisitahin kami. Welcome dito sa ating munting kubo. Hinihiling ko rin po, Panginoon, ipinanalangin ko na naway bigyan po ng tibay ang kubong ito at maging sanhi ng aming pamamahinga pag kami po ay nakakaramdam na ng pagod sa pagtatanim dito sa ating munting garden. Kaya ipinanalangin ko rin po, Panginoon, sa ibinigay niyong kalakasan sa ating mga kasamahan dito na nagdala ng kubo. Nakarating sila rito ng safe at malakas ang kanilang pangatawan. Ipagpatuloy niyo po silang bigyan ng lakas ng pangatawan at ihatid niyo po sila sa kanilang bahay na malakas. Maraming salamat po, Panginoon. Muli ko po ipinagpapasalamat sa inyo ang biyayang inyong ipinagkakaloob sa amin na palagi po kayong nandiyan para sa amin. Ang masasabi lang po namin sa inyo ay maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon. Ayan. Amen. Pagsalu-saluhan natin ngayon ang pagkain. Ayan. Oh. Ayan, kain na kayo. Hindi, sige. Sige. Kain na kayo, ha? Enjoy lang, ha? Enjoy, ha? Teka, kunin ko may juice doon. Tayong cake, masarap na cake. Masarap yan.